ng mga video, magagaling na mag-edit yun. Video naman, ang pangit. Sabi nila, ba't ang lim ko yan? Itong headset na itin natin dyan. Bakit? Nandyan ba? Dito Bakit? yung ilagay. Pinagamit mo ba yung sabay? Hindi ah. Saan na ba yun? Nandiyan na ito. Mag-live ka? Oo. Ulit ka ba? Subukan mo na. Dito. Sabi nila kagabi, ba't ang dilim ko kaya? Madilim talaga yung cellphone ko na yun. Camera eh. Pag ano pa? Di ba pwede ganyanin mo? Ito, ba't nabiit na ito eh? Alam mo pala kang ilubat, hindi mo din charge. Hindi kasi ito, lubat din. Alam mo naman mayroong saksakan na sa sarili. Saksakan. Yung isa. Biit? Oo. Saan? Yung isa din na luma na yung ulo. Saan na? Saan ang ulo dito na isa? Baka ito. Ayan. Yan ang saksak ko eh. Magkano ba ito dyan? Oo. Ito yun ang nagsaksak. Yan, baba ko yung saksakan. Huwag mo halutin. Gagamitin mo. Kasak-kasak. Madali lang naman ito mag-ano. Kasak-kasak. Wala pa rin si Ate Birdie kasi hindi ako nakukta. Lang. Pagkali mo na hindi. Siguro hindi siya pinapahinga na naman. Akin. Saan yung akin? Ano? Kaya na ko na mapakakulang mo ano ko na binidya. Hindi nag-ilaw. Kalan. Dito ka oh. Saan ka ba? Mapakakulang ang pangyayon. Nagkain ka. Bakit nakuha naman? Wala ang siyang Pedro ang ganyan. Balik na dyan. Talaga naman ito. Magkano yan siya? Ang kagabi mo pa yung sinurge. Ingay. Si Angelina dahil nag-ano siya, live na yun. Ano? Alat siya. Wala sa jacket lahat.
Tusok agad idol. Justin Mix Vlog. Good morning Justin Mix Vlog. Thank you so much sa tusok. Mag-live tayo ngayong umaga. Ba't loading ang loading itong ano to? Ano nga sa'yo? Loading ka ng loading. Good morning host, idol. Kumusta morning idol? Okay lang. Paste your message. Continue. Gandang morning din sa'yo. Kapatid, Justin. Loading ng loading ko. Ay, grabe yan dyan. Thank you so much. Tambay ko muna to host. Ligo lang ako. Okay, sige kapatid. Okay na si Jen. 1K daw bibigay niya. Ha? 1K. Sino? Jen. 1K lang? Bigay ko, pwede na ka. Pwede ka mo. Pa-reserve na natin. Oo, magbibigay ko sa inyo dito 1K. Okay, sabi mo. Parang balance niya, 700. Parang magalit pa to lagi. Di man wala mo lang kano ano mag... Oo, magbibigay ako to si Tito sa inyo 1K. Ibigay. Di man lang mag... Thank you. Salamat pa eh. At least, malaman natin na meron tayo asahan sa kanya. Ba't ganun? Tayo pa yung ano. Thanks for very much keeping always. Baka nag-sweldo na yun kasi holiday na yung dad eh. Dapat ganyan. Ano siya? Parang tayo pa lumalabas na yun. Nakambay. Clear ko na gusto rin. Stay sa paano ko sa'yo. Para mabakasan na. Ha? Parents commented. He says, kinaloyan ko na ang bahay mo. Ano ko ba? Wala pumasok to sa ano. Hindi pala nila ako narinig. Bakit dalawang beses ka na gano'n? 9 minutes sa 35 seconds. Hmm? Dalawang beses? Hindi. Ito lang. Bakit? Na-absent. Biglang muna host. Thank you so much kapatid. Share ko nga itong live ko.
shampoo. Ito ba gumagana na to? Kahit hindi ka na pala ako mag-headset. Di wala ka maririnig dyan. Hindi mo marinig yung mga ano. Ano mo maririnig yan eh? Ito. Pwede mo. Thank you so much guys. Alam mo sa kanila kung narinig ko. Hindi na kailangan headset. Alam ko nito, ang headset dito sa ano yan eh. Sa live. Hindi, ang impact nun, wala kang naririnig nun. Hindi mo naririnig yung... Sana yung ano, yung isa. Lubad? Ito. Aga mo ng LS Idol host. Tulog pa ata sila. Okay lang yun. Wala magawa eh. Good morning Kuya Mua. Thank you so much Mami Heights. Morning to... Kasi nag-ano si Katubi. Daming tao mo kanina. Ha? Masaya ka ba kanina Mami? Thumbs up ako sa mga. Miguel up shoutout Mami. Sabi ni Justin Mix Vlog. Thank you Kuya sa pagpunta sa frame ko. Wala problem. Ako pa. Aga ko nga doon eh. Ang daming dumalaw sa'yo kanina. Miguel shoutout Justin. Di ka pumunta sa frame ko. Lagot ka Justin. Ba't ang aga mo Kuya mag-LS? Walang magawa eh. Walang magawa Mami kaya ito. Dito muna tayo magbisi-bisihan sa ano. Sa LS. Napuyat ako eh kagabi. Anong oras na ako ano, hindi ko napatapos yung ano ni Sid eh. Oh Mami, ano ba oras pre mo kang mo Mami? Puwet ako, panigising ko. Kaya nga eh. Amiga TV Vlog, thumbs up dan host. Ano ginagawa mo? Sabi ni Mami Heights. Ba't hindi ka pumunta? Parang wala lang talaga yan lang wala doon si Justin. 4 AM 3 AM gising na ako eh. Kabang na ako doon sa premiere ni Mami Haji. Dapat may premiere na agad doon eh. Ano ka mo dyan Kuya Bicol? Anong tatanong ka pa mo? Marvin Bandaw, lakasan mo busis mo hots. Oh, mahina ba? Lalo, malakas na kung lakas oh. Good morning all. Sabi ni Marvin, shout Justin at Mix at Mi Hides. Sige, next time Mami, hindi ko alam kung anong oras ang premiere mo. Patay tayo dyan. Baka hindi ka nagtamsak doon kay Mami kaya hindi mo alam. Patusok sa premiere. Thank you so much Kuya Marvin. Patusok. Pina na yan, pina yan. Ito lang, side effect. Bakit patusok na naman Mami? Ano na naman yan? Meron ka na naman premiere.
replay mo na lang. Replay mo na lang. Sa mga hindi na pumunta yan. I-replay ni mami yung mga hindi pumunta doon. Kaya kayo dyan. Nagumbulta kayo. Katusok yun, idol host. Katusok naman pala mami. Hindi na pwedeng tusukin yun eh. Malalamog. 5 million people in the house. Mega love shout out. Naantok na ako. Tayo mami. Ay. Iiwanan mo na naman ako nito. Ikaw lang naman ng puyat. Puyat ako. Ako nga puyat din eh. Mag-ano ka kasi muna mami. Mag-sayaw-sayaw ka. Para matanggal yung antok mo. Magsumba ka muna. Para matanggal yung antok mo. Dig muna ako. Biglang idol. Sige Justin. Baka naamoy ka na ni Mami Hides. Kaya galit sa'yo. Mainit ang dugo sa'yo. Tinipon tuloy ako sa kagigising ko ng madaling araw. Alak sa ligo. Paano kasi mag-sit ng mga premiere? Talagang madaling araw po eh. Hindi naman sa maaga-aga. Bambira. 5 million people in the house. Mega love shout out. Dito na kayo sa boses ko. Yung sipon eh. Mabait yan si mami dyan. Galit sa akin idol. Kiss na lang kita mami. Aray. Kiss. Yun. Doon kasi madami tao kuya. Kay BBC. Kaya pala sinaano mo talaga doon oh. Thank you so much Marvin. Take tablet si host kay Kinsipon. Thank you so much yan, Idol Marvin. Inom muna ako ng gamot. Mamaya, madilim. Five million people in the house. Mega love shout out. Si kapatid ka TV sigurado tulog yun ngayon. Sabay kami nung ano eh. Nag good night kami. Hi Justin, paki-support naman kay Amiga Vlog TV. Sabi ni Amiga TV Vlog. Ay Justin, request si Amiga TV Vlog. Support mo daw siya. Tulog yun, inaabot ko pa. Sa list ni Sir RJ Nestor yun. Anong oras yung ilis ni RJ Nestor? Halos wala ako tulog, grabe. Kaya nga tapos mamaya mag-ilis naman si ay wala na mag-ilis mamaya eh. Ay ba kasi si kapatid na Wilmer, makakailis siya live siya ngayon, maga yun eh. 1 AM to 3 PM. Ikaw? Tapos anong oras na tapos yung ilis ni ka-TV kahapon? Halos alas 11 na yata yun eh. Andun pa nga ako eh.
Yung gising ako, 1 AM, naka-idlip ako. Hindi ko inabot frame ni ka-TV. May premiere pa siya? Nanginig ako 2 AM hanggang ngayon, walang tulog. Oh, grabe. Nag-frame. Nag-frame lang kaya. Anong oras ba yung frame niya? Premier niya yung kagabi ni ka-TV. Ay, yung kay ano, yung kay Desai? Yung gabi na ba yun? Kanina, 1:30 AM. Ah, yung kay Desai, hindi ko na naabot yun. Hindi ko di kaya eh. Kay Desai, mamaya pa yun. Ah, kay ano lang yun, kay ka-TV lang yung 1:30 AM na yun. Hindi kaya, lugi tayo dyan. Kay ano ba nagpunta din ako, mag-isa lang ako. Huh? Anong oras din yun? Puya talaga tayo dito, no? Grabe ba katong sit nila, oh, 1 AM, yun. Grabe. Sunod-sunod, tapos 1:30 kay ano, wala ka ng tulog, tapos sunod naman kay sit, 3 AM. Tayo dyan. Tapos ganitong oras, ako pa nag-ilis pa ako. Dapat natutulog ka na ngayon eh. Pero pwede ka na magpaalam, wala namang problema dyan. 5 billion people in the house, mega love shout out. Oh, bugising na pala, aga naman. Kapatid, morning. Morning kapatid. Nagluluha mata ko. Now, ay drop muna. Tulog ka muna. Saglit, ano, Mami Heights. Nag-frame ng kaya. Nag-frame ng kanya. Nag-premiere ka pala, no? Kapatid. Talagang di ko na ano na. Hindi ko talaga naabot yun. Walang tulog. Tapos ngayon, nagising na naman, maaga. Trip lang yun. Uy. Trip lang yun ba? Meron bang trip? May premiere bang trip lang? Ano ba yun? Hindi pala yun. Umalis agad kayo kay BB Sid. Naglaro yun ha. Si Kuya may case na nalo. Ang hirap naman ng palaro niya eh. Hindi ko alam kung sinong pinapapalaan niya dun eh. Jens Vlog, OFW, good morning Kuya. Wow, aga. Congrats pala Jens Vlog. Munit ka na pala. Sana all. Ate Jerly nanalo. Binigay na lang kay Tisa yung WH na panalo. Ah, nagparapol na. Yung huli. Ah, Amiga, nagbibigpa ng kanyang bahay, guys. Kuya, patamsak sa premiere, please. Oh, ba? Tamsakan natin yan. No, don't worry. Morning, baby. Sabi ni Mami, hi. Naka-play yung primo dito. Layout. 10 tabs pang bawi wala ko mamaya iyan ko rin yung mamaya replay ko rin yung mamaya kaya naman kay kapatid na hindi ko siya nadalaw so yun siya na lang kasi alam mo naman uyatan tayo. Kumusta yung bagong muni? Wala man lang bang pa ano dyan? Pasalubong? Daya mo eh. Wala ka pero present ako sa kanya. Nagpuyat ako. Ha? Sabi nila TV. Ayan. Doon kami sa'yo. Tinapos namin yung premiere mo. Tapos ikaw hindi ka dumalaw sa kanya. Grabe ka Mami Heights. Ako
Alas 10 pala nakagangan ako doon sa premiere mo, naantay ko na eh. 10 times pa. Ba, 10 times pa ah. Baka mamaya eh, tinamsakan mo lang. Hindi ka naman nanood. Sari-sari sa kanya eh. Sari-sari sa kanya. Sabi ni Mami Hats. Justin Mix Vlog. Thank you so much. 5 million people in the house. Mega love shout out. In-adjust ko pa yung oras para habol sa madami tae. Ah. Ginagawa tayo kami ha. Justin, sabi ni Idol, Kat TV Vlog. Mega love shout out sa lahat dito host. Mega love shout out din sa'yo. Justin Mix Vlog. Thank you so much sa mga support dyan. Lalo kay Mami Hides. Nako, very supportive talaga si Mami Hides. Hindi na natutulog yan. Kawawa naman yung Mami Hides natin. Hindi na natutulog. Makasupport lang sa mga sa team natin. Malamok na eh. Nalala ka. Malamok. Huwag kang mag-electric fan pag nag-exercise ka. Asma kayo. Thank you so much sa 5 million people in the house. Patatlong 10 tabs sa frame mo, Leo. Sabi ni Mami Hyde, di nga, sana all. Walang ebidensya. Hello ka TV, sabi ni Amiga TV Vlog. Sana all, Mami. Totoo. Sana all daw, totoo, Mami. Sabi ni Idol. Magsumba ka kaya, Mami. Amiga TV Vlog. Hello kapatid, sabi ni ka TV Vlog. Salamat kuya. Nagtimpla lang ako kape. Oh, baka pwede pasabay. Baka pwede pasabay dyan. Hindi pa nagkape siya. Wawa naman. Makapag-alis lang kahit hindi pa nagkape. Para ako nakape. Wow. Talagang original yan. Yan ang gusto ko eh. Matapang. Gising na gising talaga ako niyan pag yan ang ginakape ko. Natotoo lang dyan vlog talaga. Yan talagang ano. Ayaw ko ng mga bagong galabas ngayon na kape. Bisipa, oo. Bisipa yan. Ay, nako. Sarap sa lalamunan yan. Walang ano yan. Hindi na kubuko na yan nagpupas yan. Amoy pa lang yan, gisingin ka na yan, brother. Totoo ba kuya, nakakapayat daw? Hindi ko alam. Pero malamang, nakakapayat talaga yan kasi sabi ng iba yung pag mahilig daw dyan, nakakaano nga, kasi parang nakakabusog na yun eh. Thank you so much, kapatid. Nakakabusog na daw yan eh, pagka yan ang gintira mo eh. Depende yan sa ano, kung talagang mahilig ka sa pagkain, ewan ko lang. Pero bakit mataba ka ba dyan? Sulak hindi ka nang mataba, hanggat magpapayat ka pa. Baka lalong pumayat ka, lalong pumangit, aray.
Sabihin ng darling mo, ba't wala ng laman? Ba't ang aga mo kapatid? Walang magawa kapatid eh. Gusto ko yung magkakwentuhan ulit. Aha, lalo pumapangit. Lalong pumangit. Kaluka ka kuya. Kaya nga, bakit ka magpapapayat? Hindi ka naman mataba. Ano ba yan? Baka mamaya balat buto ka na lang dyan. Wala naman kagusto sa'yo. Kaya naging muni ka na eh. Kaya ka naman nangayayat. Sana all money. Sarap matulog. Umuulan dito. Ah, ganun ba? Sarap matulog kung may katabi. Punta ka sa GC. Sino? Sa ano? Sa chat box? Kapatid? Yun oh. Ikaw? Saan sa GC? Anong saan nun? Nasa GC na ako. Filipina Lover Vlog. Hello po. Thank you so much Filipina Lover. May jacket ka na sa team. Saan yung kapatid? Doon lang yata sa chat box. Idlip ako pagkatapos ng play ko. Sige mami. Thank you so much mami. Idlip ko muna. Filipino Lover. May jacket ka na. Pwede baba frame. Sige baba mo. Filipino Lover. Tamsakan natin. Patamsak sa premiere, mag-iwan ng tamang bakas para mabalikan. Salamat po. Mami, pakitamsak muna dito kay Filipino Lovers bago ka lumabas. Thank you host. Walang anuman. Patamsak muna sa kay Filipino Lovers. Magdidikit ba bakas na lang ko ang mabalikan ko po kayo. Ayun Filipino Lovers, si Jens Vlog. Tamsakan mo rin yan para balikan ka rin yan. Pagtamsakan kayo dyan guys. Tuloy mga premiere. Tamsakan kayo guys, tamsakan kayo. Okay host. OTW sabi ni Filipino Lovers. Amiga TV. Nagbaba ng bahay. Palablab kay Amiga TV dyan sa hindi nyo padikit yan. Saka yung may mga premiere dyan. Patamsak sa inyo guys. Amiga TV, tamsakan mo muna yung may premiere dyan. Dalawa. Ay tatlo pala, sa kay Marvin pala yun isa. 6 million people in the Amiga Love chat ah. Magmahalan guys, magbalikan, bigayan ng banana, tulungan tayo guys. Filipino Lovers, Jens done to you, sabi ni Filipino Lovers. Ayan, Jens Vlog of W. Pakibalikan na lang si Filipino Lovers. Magtamsakan kayo ng premiere guys. At kung hindi pa dikitan nyo na guys diretso. Tamsak ba Manoy Bremon TV. Mega love shoutout Bremon. Thank you so much for coming back. Nagbaba ng bahay si Bremon TV. Baka hindi nyo pagkadikit yan. Lablabin nyo na yan si Bremon. Amiga, lablaban na dyan.
Braymon yung nakapin, sa kasi ito si Filipino Lovers. Pasuyo ng kanyang mga premiere guys. Magbakas lang kayo doon, balikan kayo agad yan. Baba na ako host, work muna. Thank you so much kapatid Justin Max Vlog. Ingat sa work. Thank you so much sa pag-support pa dyan. Check mo ka TV, ang views mo 35 na, 155 views. Oh, dami na. Thank you so much kapatid. Check mo daw sa akin ni Mami. So dami ng views sa'yo. Dati daw 35, ngayon 155 na. Ay nga Justin, sabi ni kapatid KTV. Salamat sa mga dedicate show. Ang balik po, 3 bananas. Oh, thank you so much Pilipina. Play ko ulit. Okay, thank you so much. Amiga TV, done to you. Sabi ni Braymon. Magbalikan kayo guys. Braymon TV, done. Sabi ni Amiga. Thank you so much yan sa 7 million people in the house. Nels PFM, thumbs up post. Thank you so much Neds. Patamsak yan. Aba mo bahay mo. Andiyan si Amiga, andiyan si Braymon, si Mama, si Filipina Lovers. Aba mo yung mansion mo dyan, Nels. Para malabla. Aba mo bahay mo. Nels FLM. Amiga TV nagbaba ng bahay. Baka hindi nyo padikit. Net, si Amiga, baka hindi mo padikit. Lablabin mo na yan. Ha? Ano? Yan o. Mamaya yan. Just vlog done. Sabi ni Braymon TV. Magbakas ka lang doon, Braymon. Sure ang balik nun. Neds FLM, done thumbs up Jens. Sabi ni Neds. Thank you so much sa pathamsak. Balikan kayo na Jens Vlog. Mabait yan siya si Jens kung babalik yan. Patamsak po sa premiere, mag-iwan lang ng tamang bakas para mabalikan. Salamat po, sabi ni Filipina Lovers Vlog. Amiga pa, love kay Filipina Lovers Vlog. Filipina Vlogger Dan, sabi ni Braymon TV. Filipina Vlogger Dan. Braymon TBOT, sabi ni Filipina Vlogger Lover. Thank you so much, 8 million people in the house. Thank you so much for support. Magbalikan po tayo guys. At panoorin ng maayos ng video bago natin bakasan. Ayon tayo sa magbakas tayo ayon sa pinapanood nating palabas. Para hindi tayo malagasan. Magdikit-dikit para tayong dumami ang ating mga banana.
Thank you so much. Yes vlog, balikan mo na yung mga nakadumikit sa'yo. Bossing, patamsak naman po sa premiere. Sabi ni Bremon TV. Guys, patamsak sa premiere ni Bremon TV guys. Yung mga hindi pa dyan nakatamsak, tamsak at nakita nyo na diretso yan. Si Bremon. Bremon, done sa premiere mo all, still watching video mo, sabi ni Filipino Lovers. Yan ang tamang nagdidikit. Full the full. God bless and keep safe everyone, sabi ni Bremon. Thank you so much Bremon. Salamat po mga lalab, sabi ni James Plus. Ang bakasan mo sa premiere, Bremon. Daw yung ano ni Bremon, ha? Bakit Bremon naka-off yung ano mo daw? Paano mabakasan yan? Thanks to sis Filipino Lovers Vlog. Bremon Angel, kumuha dinikit ko sa'yo. Maya na sa main ko. Hindi malagas. Wait lang, sabi ni Bremon. Okay. Dikit tamsak po sa nakapin. Okay, Bremon yan eh. Dinikit ng kanina James Vlog. Palitan mo yung ano mo Bremon, yung video mo, ay yung may comment. Para babakasan. Masaya sa kanila. Off ano? Off ba? Bata. Oo. Palitan mo yung ano mo Bremon. Maghanap na ako. Ayan na. Gawa mo ulit yung bahay mo Bremon, yung ano, yung hindi naka-comment. Para mabakasan. Filipino Lovers Vlog. Baba mo premiere mo ulit. Para matamsakan ulit. Magbili kang kayo guys ng premiere guys. Salamat po. Walang ano man, Filipino Lovers Vlog. Magbalikan kayo ng premiere guys. Six million people in the house. Mega love shout out. Filipino Vlog TV done to you, sabi ni Amiga TV Vlog. Ayun, Filipino Lovers. Balikan mo sa Amiga. A billion people in the house. Mega love shout out. Balikan kayo ng banana guys.
Amiga TV Vlog, nakita ko po. Note mo sa bakas niyo po. Salamat po. Sabi ni Filipino Lovers Vlog. Si Haf. Okay, Pilipinas. Sabi ni Amiga TV Vlog. Thank you so much. 6 million people in the house. Ito yung computer mo. Ha? Bagong binisin ko. Sino? Katig. Ganda ng intro niya, no? Pagawa ko na intro kayo. Hello, kapatid. Thank you so much, kapatid. Di ka natulog yata, kapatid. Ah. Hindi na nagtitingin sa intro ni Lolo. Thank you so much, kapatid. 6 million people in the house. Mega love shout out. Busy Katig pa. Guys, pasuyo po. Subscribe niyo. Salamat. Sabi ni kapatid na Marvin. Guys, palab-lab sa time natin kapatid na Marvin, guys. Paul Katibis. Suso. Ba't masuso pa? Ano yung bata magsuso? Talaga kapatid na Marvin. Oh. Guys, nung nakapin, kay kapatid na Marvin. Kalabla dyan. Sa mga hindi pa nakalablab. Salamat kapatid sa pagpibin. Walang anuman. Guys, mga hindi pa dyan nakalablab kay kapatid na Marvin. Matamis yan. Lablabin nyo na yan. Hindi kayo magsisisi dyan. Saing muna ako, host. Magising ng mga alaga ko. Big muna. Thank you so much, Filipino Lovers Vlog. Thank you so much. At ang sa premiere, nag-iwan lang ng bakas para mabalikan. Salamat po. Sabi ni Filipino Lovers Vlog. Busy pa work mode. Step lang muna, big. Thank you so much, kapatid. Pabibig muna kayo, matulog muna kayo. Busy pa sa work. Sleep lang muna. Silip lang muna. Sabi ni kapatid Marvin. Four million people in the house. Mega love shout out. Amiga TV Vlog, nagbaba ng bahay. Pilipina, tamsak, digit na rin sa'yo kapatid. Sabi ni Marvin Bandaw. Pabalik na lang Pilipina. Kay kapatid na Marvin. Hi billion people in the house. Mega love shout out. Nagluto yun si ano eh. Si Pilipina. Nagluluto yung kapatid ni Marvin. Bumalikan kayo naman. Thank you so much sa mga nag-support dyan kayo. Thank you so much kapatid na Marvin.
Tamsak host sa nakapin, sabi ni Amiga TV Vlog. Thank you so much, Amiga TV Vlog. Kapatamsak mo dyan. Advertise ka na. Tamsak host sa nakapin. Amiga TV nagbaba ng bahay guys. Kati ng ilong ko. Kati ilong ko. Thank you so much for my long people in the house. Thank you so much sa mga nakatambay dyan. May Amiga Love at shout out sa inyo. Thank you so much, Amiga TV Vlog. Dalawang katulad ng langit na doon. Electric fan, pagdating na talaga yun alam.
Sabi niya, hindi ano kasi siya eh. Panggabi siya eh. Ha? Panggabi. Holiday na yun kasi. Pwede natin pinawagan. Bayad ko yun mamaya uwan mo. Ano ba bukas na ba doon naman natin? Hindi ka nagkabakan. Doon na tayo dito na siya. Thank you so much chat sa mga nagtambay dyan. Hindi, nakasanda ako pa. Nakasanda ako agad. Di ka. May ulo na dyan. Pag sinisingil ko dyan, may ulo. Parang ayaw ng mga sinisingil. Parang ayaw sinisingil ng mga tao. Dapat magaya. Pag kusa sila, parang hindi sila sinisingil. Sabi ko, ano yata, uwi kaya sa mayo siya na rapi. Ay, bahala siya sa buhay. Ba't naglimahin kong 20? Ba't maghihingi kasi rapi sa kanya? Naglimahin kong ba kayo? Thank you so much kapatid sa pagpatambay dyan. Yung silip lang kapatid. Bakit problemahin ba yan? Gusto na yata magsarili. Hindi pa siya maglipat. Hindi pa siya maglipat ng bahay. Gusto yan yan. Diyan, umalik na si Rapi. Nakakutang leyon. Check mo. Bakit ilan na ngayon? Dito sila nagtalo-talo sa chatbox. Eh. Wala ako utang leyo ha. Busy node ko. Sabi naman mo ni kapatid na ano. Inaway mo naman kapatid si ano si Mama Esther.
$175, $127. Bili bagong cellphone. Yung bagong upload ni kapatid. Bili bagong cellphone. 127 views. May pumasok. Tamsakos. Sarah May, Tamsakos. Thank you so much, Sarah May. Sarah May, may bahay kayo, may jacket ka na po. May jacket ka na, Sarah. Ilan na kayo kay ano Ewan ko lang. May jacket ka na, Sarah. Bababahay mo, Sarah, may jacket ka na. Doon sa nakapinhos. Okay, magbakas ka lang doon ni Sarah ka. Kay ano yan. Nandyan lang yan. Bandikit ka na dyan ni Sarah. Yan, Amiga saka si ano. Filipina Lovers, nandyan pa. Bandikit ka na dyan. Magbakas ka lang sa kanila. Babalikan ka nila yan. Ayan si Ka-TV. Kapatid yung ano mo. Bago mong upload. Kapag mo kapatid yung bago mong upload, yan naman yan yung Sarah. Oh. Bababahay mo yung Sarah. Padikit po, sabi ni Sarah. Unahin mo sila, Sarah. Thank you so much sa 5 million people in the house. Unahin mo na sila dyan. Andyan lang sila dyan. Nagbibig lang sila. Kikita. 5 million people in the house. Mega love shout out. Ang 41.41 is up. Muni ka na, Sarah. Muni na to na, Sarah. Thank you, Mami Heights. Salamat yan sa pagbalik dyan. Mandikit ka na, Mami, si Sarah. Oh. Bagrade with friends. Also, Jojo skip on vlog. Four million people in the house. Mika love, shout out.
Amiga TV, Isara Medan. Sabi ni Amiga. Amiga nagbaba ng bahay. Yan ni Sarah si Amiga TV vlog. Pabalik ka lang dyan. Eleven? Ha? 11 yun. Hmm. Thank you so much, kapatid. Kapatid, baba mo yung bago mong upload. Para matamsakan. Thank you so much, Mami Heights. Mamaya yan si Sarah. Idikitan mo na yan. Si Amiga TV ba? Dikit mo na Mami Heights. Baka hindi mo pa dikit dyan. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang tinignan ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Ang ganda 4 million people in the house. Thank you so much. Ito. Titigan. Pasilip-silip lang ako, kuya. Thank you so much, Jens Vlog, OFW. Work mode na kasi. Thank you so much sa pasilip dyan. 5 million people in the house. Mega love, shout out.
Yes, vlog, andyan si ano. Sarah May. Baka hindi mo padikit. Mahala. Kita mo pa na views hindi. Yun ang boses mo, kuya. Oh, yun na naman. Full volume na ako. Oh. Hmm? Padikit tusok sa inyo, guys. Sabi ni Mami Heights. Binubuo. Malakas na ba, Mami? Ikaw. Talo-talo sila sa subject, ah. Padikit tusok sa inyo dyan bago ako matulog. Sabi ni Mami Hyde. Ito pa rin ako. 5 million people in the house. Mega love shout out. Di ko alam. Siya alam ako dahil sa'yo. Ay sayang. Ko rin binubuo. 4 million people in the house. Mega love shout out. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa paraiso. Oras na ako, aantay sa'yo. Ang bansay ko kaya Labas ang bahay niyo. Ibulong mo nang dapat marinig ng iba. Ay magtabot makikita kanila. Ayaw kitang pilitin kung di ka mahanda. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Kaya sa pagtayo ko sa umaga ay hanap ko na. Hindi mo na pasaya kakaiba. Nagbago na lahat sa mata. Natagpuan kita. Kanina pa kita tinitignan. Kanina pa kasi ko nakikikiyat dyan. Kanina ba ba kasi iniisip na di ako hindi natitignan. Huwag mo na lang sanang isipin na katulad ako nila. Ang gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Nadarama naman pasilip-silip. Pasilip nga kung ilang views nito. Baba lang ako, bili ako kape. Sabi ni Idol, kapatid ka TV. Sige kapatid. Kape lang ang bilhin mo kapatid ha. Baka mamaya saan ka pumunta.
makalampas ka sa coffee shop. Andyan si Mami Hides. Baka mamaya madali tayo ng mga sniper dyan. Kuya, check mo ngayon. Binaba ako. Sige, Mami Hides. 132 views and 7 hours ago. One 32 views, Mami Hides. Bakit? Hindi pinagdududahan ka ba niya, no? Kapatid na hindi nag-play. Tapos sabihin 29 views. Ang layo naman, 29 views tapos 132 views. Ang layo ah. Saan yung 100? 100 plus? Wala. Ang papaniwala dyan kay kapatid niya. Ayun, lumabas na naman magkakape daw yun. Yung kung saan makarating yung pagkape. Bawiin na ako, wala na ako utang. Ay, may utang ka pala. Ganun, utang yun. Tinitira ka lagi ni kapatid niya. Bayad ka na pala. Mamaya sabihin ko sa kanya na bayad ka na. Sobra pa ka mo. Inubos mo na yata yung alagad mo ng kakapanood sa kanya, hindi pa rin na appreciate. Grabe naman niya. Dapat niya pinapalo sa puwet. Three million people in the house, make a love shot. Mabagal. Nang mabago isayaw ng mabagal. Four million people in the house, make a mega love shout out. Amiga TV, nagbaba ng bahay guys.
Rest muna ako. Ha? Sige, mami. Hi. Thank you so much. Pahinga ka muna. Mamaya naman hapon. Kikita. Bye-bye, mami. Balik ako, kuya, pag naka-idlip ako. Sige, mami. Alam ko, papuyat na puyat ka na eh. Sige na. Mamaya ulit na hapon. Pin ko lang tong... Ay, kay ano pala to eh. Kay kapatid pala to na binaba mo, no? Na-miss kita.
Pisit isasakay kita. Katawan. Tisay Veronica, morning kuya. Good morning, Tisay. Pagigising mo lang ba? Biglang kuya, nasa kusina pa ako. Okay. Thank you so much dyan sa pagdala sa akin. Wait tayo, kami puyat. Tulog na nga si Mami Head kasi sakit na daw ng mata niya. Ang may akin ang damdamin na minamahal mo. Ang iba. Tulog ka muna kaya muna ano. Pahinga muna kayo Mami, ayan o. Kapatid mo Tisay. Tagal ko rin di sinuko. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto. Thank you so much sa 5 million people in the house. Nang bahay na sunod na lang.
Ba't mag-alis si mami? Gusto ko lang naman talaga sa'yo ay mahalin ka, baby. Nadarama naman sa'yo ako'y bakit ba Car Triple Ka, host, Tamsak, it's real. Thank you so much, Car Triple Ka. buhay pero kailangan May jacket ka na, Carl. Baba mo bahay mo, Carl. alam ko naman kasalanan ko. May jacket ka na, Carl. Basta sa akin ka sumama na, di na ko makahanap at hanap. Carl, baba mo bahay mo, Carl. Ang mga nagtatingin sa ating dalawa, May jacket ka na, Carl. sa ating dalawa. Thank you so much. 6 million people in the house. Carl Triple Ka. May ba jacket ka na? Salamat, host. You're welcome, Trill. Baba mo bahay mo, Carl. Para madikitan bahay mo. Silipin natin. Hello sa lahat, sabi ni Carl Triple Ka. Baba mo bahay mo, Carl, para naman madikitan. Yan. Tingnan natin. Monica na pala eh. Monetize ka na pala, Carl. Congrats sa'yo. Ay, hindi pa. Wala pa pala. Kala ko, ano ka na, may harang ka na. Ano ba mukhang kulin din sa'yo? Double H din ba? Laki ng bahay mo, no? Ito ba, oh? Mata. Please don't watch my off-road driving mode and Cherry Tigo and Lux. Di pa muni, host? Malaki, may ilang bang kulang mo sa double H mo rin? At hindi ka pa namuni. Wala namang harang. Intro mo pala, kala ko harang yung kanina. Intro pala yun. Minsan kasi may harang eh. Wala masok. Wala ano man. Minsan kasi may harang kahit hindi muni. Kagabi na may nakita ko, 200 plus pa lang may harang na siya. Dalawa. Ba't may harang sila? Nagugulan na si Lolo eh. Yung mga hindi muni, binibigyan na ng harang eh. Sunog yung kan. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko.
5 million people in the house. Mega love shot. Kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Bakit ba kung kailan ka inaisipan? Di bitawan, ikaw yung paraiso, di ba? Hindi kita kasama. Swerte ni Lolo niyan sa may naharang. Magdi pa muna eh. Pero bago kasi ba't mo ginala? Marami na ako nakikita ng kanya na may harang na hindi muna eh. Kaya hindi na ako nagtataka. Bakit nalabidyan niya ang harang. Kahit saan man tayo magpunta, di na hanang makikita. Amiga TV Vlog Carl Dan, pasukli na lang. Sabi ni Amiga. Ayan kapatid Carl. Si Amiga TV, suklihan mo na lang siya. Swerte si Lolo kasi yung hindi pa naman eh, may harang na. Hakot ni Lolo yung lahat. Oo, kanya punta yun. Kasi hindi na makakuha yun ng may-ari ng channel eh. Kanya yung lahat. Kaya nga siguro matagal siya magbigay ng pin kasi pinag-enjoy niya muna yung mga harang na kanya. Sa kanya pupunta. Card, support ka. Amiga Otis sa'yo. Thank you so much, 7 million people in the house. Hindi mo gusto rin. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. Ikaw na lang ang katabi buong gabi. O pwede tayo magpapagabagalan. 6 million people in the house. Mega love shot at Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ko'y mahiyain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, narating ako sa lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy,
ang katawan at mong titigan. Kasi sa spaceship Isasakay kita. parang niningni ang ganyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Sa spaceship, isasakay kita. Ang ganda ng aking 8 million people in the house. Mega love shout out. espesyal na nakita. Thank you so much guys. Ang kulay at hiwaga. Naka-all amiga. Kompleto. Sabi ni Carl Tripolka. Thank you so much Carl. Lakas sa pagtulog at sa aking panaginip. Mahal kita, ano man ang kanilang sabihin. Sa'yo lamang iaalay ang tunay ko na pag-ibig. That chick's so nice, she's so sexy. Simply Madison, idol. Thank you so much Simply Madison. Good morning. Unless you wanna love me, she won't love me. Maista ka na dyan. Simply. Amiga TV Vlog. Nagbaba ng bahay guys. Katawan na parang gusto mong sumama. Sa kanya kahit na di ko kilala. Dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihin na meron yung sorpresa. Thank you Carl. Sabi ng Amiga TV Vlog. Habang walang nakatingin, samantalahin natin ang gabi. Carl Tripolka. Nagbaba ng bahay. Yan si ano. Si Simply Madison. Carl Padikit dyan. Malit yung bahay niyan eh. Welcome. Sabi ni Carl Tripolka. Padikit guys kay ano. Kay Simply Madison. Simply Madison bahay mo. Baba mo. Simply Madison. Bahay mo. Baba mo. Padikitan natin. 5 million people in the house. Mega love shout out. Salamat po. Suki. Baba mo bahay mo. Para madikitan. Ayun si Carlo. Step mong titigan. Salamat po, Suki. Estama, One Drop Drummer. Thank you so much. Estama. Estama Drop Drummer. Jean. Thank you so much. Estama Drop, One Drop Drummer. Estama, you're playing your video. Okay. Thank you so much for coming back. Estama One Drop Drummer. Yes, sabi ni Estama One Drop Drummer. No problem. Oh, dalawa mata. Simply Madison, tikit tayo. Sabay baba ng bahay guys. Ayan, Simply Madison, si Stama, the One Drop Drummer. Baka hindi mo padikit.
huling binubuo. Performance. Diba sino? Salamat, sabi ni siyempre Madison. Di ko alam. Ingatan mo siya. Dahil sa'yo. Shinisowa, hello, thank you so much. Shinisowa. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, hindi mo sapat. Masaya na ako. Bakit ganito? Kain lang ako. I'll be back. Car, triple ka. Thank you so much, Car. Para siya sa Kain ka muna. aantay sa'yo. Abang sa'yo. Labas ng bahay niyo. Pwede bang pilitin kung di ka mahanda? Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Kinasabay ang isa, magkahanap ko na. Hindi mo na napasayang kakaiba. 7 million people in the house. Mega mega love, shout out. Tatagpuan kita. Kanina pa kita tinitipay. Kanina pa kasi ko nang ibigin. Thank you so much, Shinisowa. Amiga TV, Stama one drop down to you. Please return, thanks. Sabi ni Amiga. Papa Chris TV 19, shout out. Baya sa Emo Nonoy. Thank you so much sa pa-shout out dyan. Kay Papa Chris TV, may jacket ka na. Kabayan, shout out. Thank you so much. May jacket ka na, Papa Chris TV. Amiga TV, nagbaba ng bahay guys. Baka hindi nyo pa ka-decate sa Amiga. Lablabin nyo na yan. 7 million people in the house. Mega mega love, shout out. Thank you so much. 6 million people in the house. Isayaw ng mayan. Isayaw ng mabagal. My shoulder. Papa Chris TV 19, nagbaba ng bahay. Palablab kay Papa Chris TV sa mga hindi pa dyan nakadikit sa kay Papa Chris.
Papa Chris, yung bahay mo, Papa Chris, oh. Lablabin ko na itong bahay mo, Papa Chris. Vlog number 24, masarap sa pakiramdam at nakakaalis pagod ng makapagpasaya. Handa ah. Sabay. Papa Chris, yung nakapimba ka hindi mo padikit, padikit. Bibing bibi pang bahay niya ni Amiga TV Vlog. Amiga TV, dan sabi ni Papa Chris TV. Ibig mo lagi ka nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Papa Chris TV, dan sabi ni Amiga TV Vlog. Willboy TV, thumbs up po. Thank you so much, Willboy, sa pa-thumbs up mo dyan. May jacket ka na, Willboy TV official. May jacket ka na, Willboy TV official. Thank you so much. Salamat host. Welcome. Wala ka naman. Bagong bahay mo, Willboy. Welcome back ka TV Vlog. Thank you so much, kapatid. 6 million people in the house. Mega love, shout out. Mapunta, hindi ka nang nakikita. Willboy TV official. Padigit guys, balikan ko agad, sabi ni Willboy. Ngayon na pala si Willboy. Simply Malison, hello sa'yo, Simply Malison. Isip ko, kailangan magbanat ng buto. Namiss kita. Thank you so much, Willboy TV official.
Papa Chris TV, kay Simple Man sundan na po. Sabi ni Papa Chris TV. Ikaw na ang pinaka-gwapo na binata sa aking mata. Gusto kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, huli tayong magsasama. Nagdarang naman sa'yo na po'y bakit ba Loading ba ako? Wala naman. Thank you so much for being the people in the house. OT Amiga TV, sabi ni Willboy TV Official. Six million people in the house, making love, shout out. Nothing better now. Pipigilan natin sarili, maisipin ka. At kalimutan na. Eight million people in the house, mega love, shout out. Amiga TV dyan sa'yo, sabi ni Willboy TV Official. Salamat 1.10, sabi ni Papa Chris TV. Thank you so much, kapatid. Sasaya. Thank you so much, kapatid. Thank you so much, friend supportive ka rin. Simply my son, dan sa iyo, sabi ni Willboy TV Official. Thank you so much, 9 million people in the house. Mega love, shout out.
Boy Otog, thumbs up, host, you'll be here. Thank you so much, Boy Otog. May jacket ka na. Baba ng bahay, Boy Otog. May jacket ka na, Boy Otog. Thank you so much. Baba ka na ng bahay mo dyan. Thank you so much, kapatid. Paring kita, ipagdarasal paring kita. Padikit po mga kuya, sabi ni Boy Otog. Salalab dyan kay Boy Otog pag hindi nyo padikit si Boy Otog. Monitas ka na pala, Boy Otog. Congrats sa'yo. Patributan. Boy Otog. Kita dito. Maglaban na ako, kapatid. Sige, kapatid. Maglaban ka muna. Call triple ka. I'm back. Thank you so much, call triple ka dyan. Pagdikita mo na dyan ka. Ka-TV, pisot. Ay, di ba yung auto? Party full ka na ko ng bahay, guys. Boy Otog, dun sa'yo. Pasok na lang sa nakapin. Sabi ng Mega TV. Thank you so much. 7 million people in the house. Magdikitan kayo dyan, guys.
Dan, idol, buti ka pa. May kotse, idol. Pasok ulit po. Sabi ni Carl. Sabi ni Boy Otto. Carl, pasok ulit kay Boy Otto. Boy, serious agent lang ako dyan. Sabi ni ka, kapal ka. Padikit dyan bago ko malis. Sabi ni Mami Heights. Thank you so much, Mami Heights. Napaka-supportive mo. Amiga TV, 115 ako, idol. Sa banana mo. Bigyan pa kita ng wala kapatid. Mamaya. Thank you so much, Boy Otto. Siyempre Marison, hello! Boy Otto! OTW, sabi ni Mami Heights. Bigyan kita, wala mamaya, Amiga TV. Ito isang gadget ko. Yung ibang banana. Thank you so much, Boy Otto. So, triple ka, nagbuwa ng bahay guys. Thank you so much, Boy Otto. Sabi ni Amiga TV. Boy Otto, dan sa bahay mo, pasok na lang. Sabi ni Mami Heights. Or OTW, sabi ni Mami Heights. Simple Madison, doon tayo sa bumalik at mag-iwan ng bakas para mabalikan natin ng papaya. Sabi ni Simple Madison, papaya babalik mo? Kala ko ba sa akin? Tikay. Mami Heights, triple ka dun sa'yo. Pasukli, sabi ni Mami Heights. Mami Heights, dan, tuwad. Antay amigo ko, ay, amoy pusa. Aray. Pangalap, sabi ni Simple Madison. Mami, OTW, sabi ni Carter Polka. La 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 la. Thank you so much sa 5 million people in the house.
Boss, ubos na pala dikit mga alagad ko sa'yo. Dating dikit na lahat. Ganun ba? Salamat sa mga nagdinikit mo sa akin. Kung sino ka man, thank you so much. Papa Chris TV 19, car down to you. Sabi ni Papa ko. Mami, okay na para kay ka-TV. Sabi ni Car Triple ka. Balik pala binaba ako. Ano ba? Buti alam mo. Kanina pa yon. Sure ka naman ni kapatid. May taga-baba ng bahay. Sana all. Baka may magselos dyan. Papa, pababa. Sabi ni Car Triple ka. Dito pala, pasukli. Sorry. Sabi di mami, hay. Simple Manderson, all kalimbang na lang kapatid. Ha? Wala na ako bakas. Mamaya, may walo ka din sa akin. Sabi ni Boy Otto. Thank you so much, Boy Otto. Ang bait mo. Thank you so much sa inyo dito na lang pasukli. Sabi ni mami, hay. Kabayan brother, sa inka, sa Bicol. Sir Sagon, si Sagon si Health. Papa Chris. Lagi sama ibabang bahay. Sabi ni Car Triple ka, oo nga. May taga-baba ng bahay ni, ni Idol kapatid. Hala, Mami Hyde, sorry, akala ko si ka-TV vlog ka. Ba't yun ang binaba mo? Ewan ko ba dyan kay Mami Hyde? Tataka nga ako dyan. Sorry, dito napalitan kanina. Nakabukas ko lang kasi. Dahil pa naman dumikit yung kanina mami. Para sa isa na yun. Swerte naman ni ka-TV. Mami Hyde. Dahil sa adobong posit mo. Ni. Thank you so much. 9 million people in the house. Nakadami na sa ka-TV kanina. Dami dumikit doon. Thank you. Sinsya na ha. Bad mood ako sa today ha. Bad mood ka naman namin. Bakit na naman? Kabayan, pakibawasan ng audio. Malakas no? May isan kasi dito sa kapitbahay ko kaya ang lakas din. Kaya inahabol ko na hindi marinig. Baka makapirate ako. Okay na. Boy Otog, nagbaba ng bahay. Mami Hyde, thank you boy. Butog. Thank you Butog, sabi ni Mami Hyde. Ang lakas kasi ng dito sa kabilang wall. Kaya dinaghabol ko rin di makarinig yung ano eh. Okay na ba? Okay na ba yung sound? Hindi na masakit sa tenga? Thank you so much to 7 million people in the house. Guys, mga dinikit ko, pasok na lang po kung gusto nyo, bigyan ko kayo ng 8 mo, baka sabi ni Boyot. So ayan guys, balikan nyo yung si Boyoto kasi may kapalit niya ng 8. Nagit pa sa 8.
Nakatulog-tulog. No worries, punta ko main ko. Welcome, mami. Sabi ni Boy Otto. Papa Otto now watching. Sabi ni Carty Polka. Balikan ko. Di niya maya. Sabi ni mami. Bad mood ka pala ngayon, mami. Bakit na naman? Bahay mo, papa. Sabi ni Carty Polka. Papa Chris, baba ng bahay. Sabi ni Boy Otto. Baba ang bahay mo, Papa Chris. Papasukin na ni Boy Otto yung bahay mo. Baba na. Lagi-lagi baba para mabalikan. Agad, sabi ni Carty Polka. Uploading nga konti, Mami Heights. Pero okay na siya. Baba niyo na bahay niyo para yung mabalikan kayo agad. Wala naman bawal niya maguba ng bahay. Papa Chris, pang 370 Pops Dan, sabi ni Boy Otto. Baba lang ng bahay guys para madikitan kayo. Papa Chris, okay na tayo. Ang super dikit ngayon. Nilagyan ko pa ng glow. Sabi ni Simple Madison. Galing. Yan ang maganda nagdikit. Congrats to you, Simple Madison. Thank you sa inyo. Bigo muna ako. Big, iwang to bahay ko kuya. Sige, mami, thank you so much. Mami, bigo ka na muna. Para press ko yan. Okay yan, Sound House. Oo, sa ano lang ito eh. Sa cellphone lang yan. Pero ano copyright yan? Ano copyright yan? Hindi tayo mag-alala dyan. Alam na yan ni Lolo yan. Ligo ka na muna, Mami Heights. Thank you so much yan sa pag-support mo dyan. $5 million people in the house. Magamiga lot, shout out. Magbili muna ako ng ulam mga guys ha. Yung magkikita lang muna kayo. Ang hali na eh. Katribo, okay na, sabi ni Papa Chris TV. Guys, iwan ko muna kayo dito ha. Magbili muna ako ng ulam. Magkikita na lang muna kayo dyan ha. Ang hali na eh. Thank you so much dyan guys. Bili muna si Os ng ulam.
Ano ginagawa? Ha? Ano ginagawa? Ito? Ito? Linggo? Ano? Ito?
Guys, sige lang kayo dyan ha. Dito ko lang ito. Gulong. Para makita nila na luluto ko.